legislative body, anya kaditi na aramidang di pa nakaisarte dagiti illegal activities kas weteng, gambling, ken tupada. Okay, puro sugal na to, weteng, gambling, ken tupada. Neta po, neta national na problema tayo. Natigan ka namin yung baga. No, dito ilan sa kulang bayan, mabaling mi katat, dahil solusyon mi paiti nga, pagtugon ni Katsardeng, di kita nga sugal. Ngayon kasi mo tayo, ikantanta tayo pwede ta, nga no, data problema tayo with national, nakarigrigat nga sumbaran. No, pwede ta, dampog na solusyon ng may kapo. No, kumalang ti gobyerno, kasi mga namin, may nangawagas nga dagiti tao nga mismo nga taytaya. Ilegalize ka mo, dagiti PCS mo, dagiti ano sa pagtawag, so digit, no, kaslawati mo na nila, STL. Nalegalize ka mo, may nga prosper namin dagiti STL, at adukot ti pribilehiyo nga maala dagiti at taya, ngam dagiti project ti PCSO. At adukot, padakot na nga dagiti programa PCSO ko, bago dagiti piso mga abak na nga libo ko. At sardo rin ka tayo mapandati STL, at adukot ay sumrot ni gobyerno, legal pa, papat si politiko, at dumapay nga ay siya si gobyerno.